First time ko sa Saudi, May 2017. Nag-apply ako bilang driver. Natanggap ako bilang isang merchandiser. Noong una, hindi ko sana ito tatanggapin. Kasi nga, wala akong experience bilang merchandiser. High school lang ako. Tapos, 2 years vocational graduate lang. Hindi ko nga din nagamit yun sa Pinas. Basically, ang skill ko lang ay driving. So in short, driver merchandiser lang ako. Hindi ko sukat akalain gaganda ang buhay ko pagiging driver. Oo, gumanda na ang buhay namin. Pero hindi pa naman kami mayaman. I am now 6 years turning 7. At ito lang masasabi ko ka-OFW. Hindi hadlang kung wala kang magandang tinapusan. Dahil sa Saudi, hindi batayan ang iyong pinag-aralan. Bagkus, yung skills at talento mong pinakita ang kanilang binabasehan. Huwag kang panghinaan ng loob. Ituloy mo lang ang pagsusumikap. Sabi nga, mahirap maging mahirap. Salamat sa Diyos. Unti-unti ko nang nahahagilap ang kahit sa ginagap, hindi ko pinangarap.